2098. I got my camera is on, doing a video vlog. Is it okay? It's turned on video? Because I have a YouTube channel, so Turk Enterprise, TURK. I'm doing a video vlog. Vlogging, man? Yeah, vlogging. Say hi to the camera. Hi, man. How are you? Good, good. I'm overweight. Shit. Now okay? Yeah, I'm fixing it now. Thank you. Have a good day. Yeah, yeah. Multi-temperature. That's what it is. So cross the N in here, and then put the M. Yeah, M, and then just initial it. Yeah, just sign it. You don't need to print a new one. Something like that. Okay. Alright, you guys, daan muna tayo dito sa timbangan. Magpatimbang muna ako kasi parang alanganin ako sa load ko eh. Masyadong mabigat. Kaya timbangin muna natin. Kahit na nasa Canada tayo, eh baka mamaya masobran eh. Maraming timbangan dito eh. Eh parating na 12 miles na timbangan, kaya magpatimbang tayo. Baka bukas yung timbanga yung government scale dyan eh. Daan muna tayo rito sa ano bang gasolina nito? Petropas para magpatimbang. Megi ng sigurado. Saan ba? Inter ito. Stop at line, wait for green. Okay. Okay, green. Sa green. Okay. Neutral, change off ko muna. First way or rear? First way! Kilos or pounds? I'm sorry? Kilos or pounds? Kilos, kilos. What's your tractor number? 2098. You can come in. Oh, come in? Okay. Alright, come in na daw. Oh, saan ba? Ay, ikot pa ako dun. Puntahan natin para mas sigurado. Mahirap na. Convenience store. Dito na ako sa gilid huminto para mapuntahan natin mga lodi. Okay, ang lalalim ng mga butas ng ano, ayan oh. Padelikado. Alog ang truck dyan. Use of duty again. Kuha rin ako ng tubig ko guys para makainom tayo malamig. Patayin muna natin. Yan.
bangi intro. Hindi dyan. Help wanted. Wanted pa pala rito ng helper. Hi. Yes, the scale. Your tracking number? 2098. I got my camera is on, doing a video vlog. Is it okay? It's turned on video? Because I have a YouTube channel. So Turk Enterprise, TURK. Sorry. TURK. And I'll fade that here. Okay, TURK. Enterprise. Turk Enterprise. Your trailer number? 1443M. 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 That's the first one. Okay, so top okay. There you go. Whoa, 18,000. That's too much in the. All right, thank you. Have a good day. Yeah. All right, so 1717. Steer is 5.3. Kailangan kong i-move. Bigat. Silang ano dito? Hi, can I have ice here? Yeah, it's okay. Thank you. Ito mabigat ah. Dali. 18. Kailangan ko mag-move. Oop. You don't have any water here? Yeah, it's with an iced tea. Iced tea. In iced tea, this are here? Okay. It's just a Oh, okay, yeah, right there. Oop. Thank you very much. Hi. Yeah. Puta, ang bigat ah. Buti na lang tinimbang natin, guys. Ito na lang pag nasa truck. Thanks. Bigat to. Ako po. Matatahal tayo nito. Kailangan kong i-move 17 tapos 200 sagad na to. $23. Ayun, ang timbang natin dapat ang timbang natin dito sa napakita, ilapit ko sa inyo. Itutok ko na lang kaya para makita natin. Oo. Yan ang timbang natin dapat dito sa steer maximum dito kasi nasa Canada tayo, dapat 55 kg, 5,500. Dito drive
drive axle, dapat ang maximum dito 17,000. O ngayon, ang trailer natin is 18,160. So, ang nangyari, lagpas tayo ng 1,160 rito sa sa trailer natin. So bali magmumove ako ng mga, sabihin nating 180 o ang isang butas nun. So kailangan magmove ako kahit mga tatlo pang butas para bumaba ito, pumunta dun sa taas. Tapos ipatimbang ko ulit. So itong sobra, makikita natin. I-move ko lang, pababayin ko lang guys, para sa ganun maayos natin to. Kasi kung hindi, naku po, may paparating na dyan, nakita nyo, may paparating na inspection 12 miles malapit. Baka mamaya bukas yan tapos tayo. Professional gunmen. Diretso ko lang muna, tapos tsaka natin timbangin ulit para sa Okay. So sobra ako ng 1,160 na timbang, kaya ilalagay ko doon ng 16. So kailangan mag-a-atras ako ng ng butas. I-atras natin. Okay, so kahit mga tatlo. Let's go. Nakalimutan ko na naman doon sa na misplace ko naman yung, lagi ko nakakalimutan yung aking naiwan ko doon sa anuhan. Okay, dito tayo sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So pag move ko yung trailer natin dito, so 180 ang isang butas. 1, 2, 3, 4 doon sa pangapat. So 180 times 360, 400 180 plus 180, 360, 700 plus. Lagay natin dito sa butas na to. Sagad na yata butas na yan, yung itong pin na to. Let's go. Kainis naman. Nakalimutan ko doon sa yung gloves ko. Tignan natin. Halos sagad na doon sa likod. Baka mamayin. So dito 1, 2, 3, 4. Sumobra. Andito kanina kasi andito yung mark natin andito naman yung pin. So balik ko 1, 2, 3, 4. Dito balik natin ng tatlong butas. Yan. Balik natin.
pagka ganito ang gagawin mo, mahirap talaga kapag wala kang kasama na titingin dito. Pero anyway, sanay na tayo sa ganitong bagay eh. Kaya na natin tong gawin. Okay, so dito yung kanina, may mark tayo, yung pintal pen, tapos nandito yung pen. Oh, so from here 1, 2, 3, 4. Okay, so 4. Yatras, ibaba ko na to pang-apat. So doon pa sa isa, ilahin ko pa konti para tamang-tama. 5 times 180, so 1,000. 5 times 180, calculating ko sa ano para alam ko. So 900 minus 18,160 kg. Ito ako, so ilagay natin sa pang-5. So 180 times 5. So bali 900. Kasi ang bawat butas nun guys is kung saan nakalagay kaganina is 180 kilogram. Kapag sa US 400 yon, 400 pounds. So 17,260 ang timbang. Oh, kung meron pang sobrang ano, so pwede ko pang ilagay pang-anim, pero sobra na yun. Tama na yung 5. Baka mamaya sumobra naman tayo. I-adjust ko lang ng pang-5. Pang-5 lang guys, pang-5. 900 yun eh. Kung 5, 900 kilo ang mailalagay, may adjust natin sa puwitan, sa trailer. Tapos timbangin ko ulit. Okay, so from here 1, 2, 3, 4, 5. Dito natin dadalhin. Yan. Yan. Yung pin, ito yung marka ko. Nandito, pag inabante ko, pupunta yung pin dito. Saktong sakto yan. Basta tandaan guys, isang butas nito from here kaganina. Kasi yung timbang natin sobra, ito. Kapag inabante mo, madadagdagan ng harapan ng 180 kg. So bawat butas 180. Let's go. I'm doing a video vlog. Vlogging, man? Yeah, vlogging. Say hi to the camera. Man, how are you? Good, good. I'm overweight. Shit. Now okay? Yeah, I'm fixing it now. Thank you. Have a good day. Yeah, yeah. I think I'm good. Tapos i-rescale natin para malaman natin.
Ayos, nakita natin ha. Oh, andun na yung butas, tamang-tama yung ano ko. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, baba ko na to. Sipahin natin pa baba. Gas. Atras ko. I-rescale natin. Balik tayo doon para masigurado. Timbangin ulit natin. Magbayad ulit tayo ng railway. Tsaka ayusin yun. Vlog na to guys. Freeway. Kilos or pounds? Kilos. What's the 4-digit number on your ticket? 4-digit 7647. You can come in. Okay, M ito, M. Dating ko doon, sabihin ko sa kanya. Maganda pa naman guys yung ano, yung sales associate doon. Mahirap kapag hindi natin tinitimbang. Apakadilig ang butas na yan. Sisirain lang yung truck. Muna natin. Punta natin sa loob. Palagyan ko ng ano to. Sabing M ang ilagay niya. Ito eh, M. Ayun. Nababa na. Nakalak na. So andyan, mula dito 1, 2, 3, 4, 5, 5. Ito almost mababa. Nasa likuran na. Oh.
Sobra-sobra. Makikita natin ang pinagbago ngayon, guys. Helper wanted. Hi, I'm back. Can you please put M? It's not N, M. Sorry? May is Riway? I'm just gonna grab my coworker. Oh, what's wrong with it? No. That's the one, right? Yeah. You're just gonna, yeah, I did. I'm the one that you just called, so. What's wrong with it? Instead of N, put M. You're just gonna write M and just initial it. It's okay. They don't actually bother that too much. As long as you write it down and you know, right? Because I don't want to. So you want me to write M or N? 1443N, the one that you just write down there. So it is M, multi-temperature. That's what it is. So cross the N in here and then put the M, yeah. M, and then just initial it. Beside it? Yeah, just sign it. You don't need to print a new one. Something like that. Okay. Okay, so 17,180. Yeah, that's perfectly fine. All right, I'm gonna pay again. So it's $6? So we're good. Oh yeah. Oh shit. Can I use this one here? Probably. Try it. I forgot my credit card. I just left in there. The one that I just. Yeah, it works. It worked? Yeah. Oh, okay. It's just finishing up. Yes, perfect. Oh, if I only knew, next time I'm just gonna do that. But anyway, yeah, it's not completed. No, it worked. Seriously. It's worked? Okay, thank you. Have a good day. Alright, andito na tayo, guys. Ayan, nakita natin yung computation. Ayan guys, nakita natin yung computation. Yung una nating timbang. Pakita ko sa inyo, no? Para alam natin lahat. Rogue vlog na to, no? Mahirap matikitan eh. Ayan. So kaganina, itong unang timbang natin 17 lang ang allowable kasi dito sa ano eh, sa Canada. Dapat 17,000 kg lang yan. At 17 din dito. I mean, hindi yan. Ito, 17 din. 17,000 kg. Ito 5.5 dapat to. Pero hindi mo mapagtatali eh. So ngayon, nag-adjust tayo. Nakita nyo naman nung in-adjust natin. So pumalaw na dito ng 17,180. Tapos merong ano pa, pwede ko pang ilagay sana ng isang butas doon. Pero okay na yan. Kasi susubra na kasi ako sa ano guys, sa likod eh. Kapag isinagad ko pa o ilagyan ko pa ng isang butas, 180 ang sobra. Hindi na nila siguro yan papansinin. Kasi mayroon pa naman tayong gasolinang masusunog eh kung sakali. Ayan. Titignan ko na lang kung pahihintuin pa ako dyan sa government scale na bukas, kung i-check pa nila tayo dyan. Ayan guys. Well, wala tayong magagawa, ganyan talaga. At least na-move natin ang kagandahan dahil dito pa lang naagapan ko na. Kung hindi, baka matikitan ako nito. Ayan. Alright you guys, yeah, tara. At least kahit pa paano na-fix natin ito. Ang load natin to eh, mula pinikap natin ng Montreal, St. Laurent, Montreal, Quebec, all the way to sa Richmond, British Columbia. Yun. Kahit you guys, hanggang sa muli, no? Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsupport at panonood sa video vlog nila Kyle. Peace up guys. Thank you for watching again. Bye. Lakay Pinoy Tracker.